Tumitindi pa ang matinding init ng panahon dulot ng dry season, kaya sa Pili Public Market, ramdam ng mga nagtitinda ng gulay ang hirap ng pagpapanatili ng sariwang paninda, lalo na sa tindi ng maalinsangang panahon. Ayon kay Aling Merlita, isang vegetable vendor sa Barangay Old San Roque, Pili, galing pa umano ng partido ang kanyang supply ng gulay kaya madalas silang nalulugi kapag hindi agad nabibili, lalo na ang mga lokal na produkto tulad ng kamatis, ampalaya at talong na mabilis nasisira at hindi napapakinabangan pag hindi naibenta. Mahina ang bintahan, madaling malusaw yung mga gulay, gawa ng sobrang init. Yung pang-araw-araw na pagkain natin gaya ng mga lokal na gulay, yung mga bagyo gulay, yun ang karaniwan na madaling masira sa sobrang init. Siyempre, pag nakalagay siya sa plastic, pag hindi mo nabuksan agad, siyempre, moisture. Yun din ang madaling makasira sa gulay. Ngunit may iwasan na yan dahil sa Bicol Mega Cold Storage Facility sa Camarines Sur na kayang makapag-imbak ng iba't ibang agri-products tulad ng gulay. Ayon sa DA at Governor El Rey Villafuerte, malaki umano ang maitutulong nito hindi lang sa pagpapahaba ng shelf life ng agri-products maging sa food security ngayong nagpapatuloy ang krisis sa gitnang silangan. Ayon kay El Rey Villafuerte, makakatulong ang cold storage upang hindi agad maubos o masira ang pagkain lalo na kung maapektuhan ang importasyon. Ang pinaka magiging benepisyo kay niyo po, yaon kita na magiging senso kang mga produkto, bako lang hali sa Bicol, bako lang sa Kapsul, pati itong mga nagbabiyahe ba nga ilingtang mga patag, Sabah, hali sa Mindanao, ipapaagi yung ito na digdiyo, ipaprocess na digdi, iluluwas nila, value added na. So ngayon may cold storage na, magtanim ka ng sibuyas, carrots, pag mababa ang presyo, pwede mo i-cold storage. Dahil pagkatapos ng ilang buwan, tataas yan. So yan ang option. Relevant to sa nangyayari ngayon. Dahil kailangan lalo natin tulungan ng mga farmer. Dahil ang farmer, ang kabuhayan ng bawat nasyon. Kung walang farmer, wala tayong pagkain. Kung hindi natin tulungan ng farmer ngayon, hindi asenso ang probinsya. So ang cold storage, isa yung hakbang para makatulong. Nitong Marso ng personal na bisitahin ni Pangulong Ferdinand Marcos ang pasilidad na malaki ang maitutulong sa food supply maging kabuhayan ng mga magsasaka sa Bicol Region. Nick De La Cruz, CSN.